Oh, hayo, kininayo nga, ito'y maning kakamsat. First time ko nga nagiramit ti longgani sa Idikarman. Woo! So, lutwik tatan. So, kitan tayo. Ano ko saan, no, titsura na. Kitan tayo, man. Wala. Tapos nga mata, binurtong ba ito? Ay, okay na. Ay, okay na. Binurtong ba na eh. Ay, maninsa ako yun. Okay na. Ay, dahil aram, di kalman natin dito na ito. Tapos damat, tabal na ka eh. Ay, pero ito na kayo. Diba? Ang tatakon. Masadutak na, basi-basi. Tawag na, makaibos oras. So, pinadakter ko na eh. Hindi, balik na din tayo man. Tan tayo man. Okay, pala muna na. Ay na, sino na. Uy! Bindi mo yan lang gili YouTube no sa ano ti ko agramin. Ay mabalbalin sa. Pa. Ayat sa. Bari apo baka maksitan ka man eh. Bari apo. Namin na imas na banggo. Sige, ako na natin yung junakis ko ka amoy chicken nuggets. Pork, dahil ito yan yung chicken. Video di kalman. Ano ko nga na video di kalman. Kung nakuman yun, naka-open di videos ko. Open na palpak pa nag-video. Adi pa nag-giling ko adi mo una, adi damo. Ini di aramidi ka, hindi ramas-ramasi ko nga eh. Naanay, po mag-gayong ti videos ko. Okay na. Paramidi ko manin. Yung kasama na imas na sige. Kaya so, bantay klatan tanan. Baka maksitan man na. Bantay klatan. Bantay lunggani sa alot-lotoy. Baka nyo maksitan tumanin. Ako'y lunggani sa kaslatabal. Kitan tayo mag-reaction na naman na imas na ganyan. Banta klatan. Buti nga. A few moments later. Kitan tayo. Nanginisita eh. Naluto siguro. Ano yan? Kung na nilakay ko, nagadong mantika na ako. Di ba dapat talaga nagadong na mantika? Tinesting ko tatay. Ito na eh, hampay naluto ko na nilakay ko. So, ngayong nakangisit damot tayo, naluto siguro na yan. Mas mga itsura na. Kasing imas ko ya. Hindi na. Tiktok na. Baby, it looks like tabel.